Shuki na naman! Yo, good morning mga kareb. So, I'm with my team Pangasinan, Legits. So, for today, pupunta kami sa isang charity. Dito kami ngayon sa Bayangbang, Tamaro. Kita yan? Yan sila lahat. So, diba si Kuya Aris? Shout out, vlog kita. Kuya Aris, ano mo? Aris, extreme ko to. You know? So mga kareb, Aris Extreme ko to. Huwag nyo kalimutan i-subscribe, follow at abangan ng kanya mga video. So ngayon, for today's charity pala, dito sa Bayambang, pupunta namin si Jairon Aswer Samson. Meron siyang congenital hydrocephalus. So dadalawin namin yung batang yon para bigyan ng konting tulong ng aming makakaya. So tour ko muna kayo guys. Ito ginagawa lang dito. So ayun na po yung team Mangaldan. Darating na po sila. Ayun na. Wow, wakas dumating na sila. Yung team na susunod. Sana malakas. Bumblebee. Si Ma'am Chapel, you know? Bumblebee. Wala pala kayong update. Update. Paps. Yo. Jing. Stop. Sir, is ba? You know. Alright. So guys, dumating na yung Team Mangaldan. Oops! Shout out tayo dyan. Ay Ma'am Chapel. Shout out to Team Pangasinan. Alright, Team Pangasinan. So dumating na yung team na susunod dito talaga. So alis na po kami, gigirap na po kami. Pupunta na po kami sa location kung saan yung Uy! Papsala! Hello Ma'am G. Alright. Yun o. Sa closing na lang binmali ito San Carlos. I-claim mo rin si Isman. So, sila pa inantay pa eh. Aguilar. So, Team Aguilar na lang po guys ang inantay. At, end ko na yung video. Show ko yung kanilang motor. Okay, so 50-50 ang binalunan. Aguilar on the way. Let's go. Bale-bale, sige mo. Oh! Vlogger! Yo! Ito kami! Himalaluan kin apa? Walang Uber to. Res, masaya. Mapo ko na ang mobile. Alse, patatagong kuya, inani na pangkamalandang kilala ko lang dyan. Hindi yung shoes naman. Gana dyan.
So yun, thank you ulit sa pagsasama-sama natin dito sa charity. Si Madam, si Ma'am Shi, Alexi, kapatid natin sa Pangasinan yan. So tulad ng sinabi natin dati, pagdating sa kapatid natin sa Pangasinan, kung ano yung pagtulong natin sa iba, doblein naman natin dito sa kapatid natin. Mararamdaman lahat ng kapatid ng Pangasinan yan. Lahat obligado na doblein natin yung suporta sa kapatid natin dito sa Pangasinan na nangangailangan. So yun. Bali, before tayo mag-start, siguro pangungunahan tayo ng prayer ni Lupontano. Kasi ngayon lang natin. Fresh, nagchat, fresh. Fresh, nagchat. Daway daw, daway. Bali-bali pala dito. Mama mo pa na. Bali-bali pala dito. Tayo at tapos Pray tayo, pray. Sige. Lord, maraming salamat po sa araw na to na pinahintulutan mo kami muli makatulong sa aming kagrupo. Patubayan mo po kami lagi sa aming pang-araw-araw na buhay. Ikaw po magsilbi naming manobela lagi sa bawat lakad ng bawat isa. Yun naman po. Sa kamis na pangalan ni Jesus. Amen. Malalag. Binigyan niya. Smart. Bakit hindi naglulutong yung tubig? Ang ngolekta po ng si Ma'am si Apple, pila na lang po tayo para hindi siya mahirapan. Isa-isa yung bawal. Ito na ma'am. Tapos sino po maglilista? Sila lang. Ay, si ano? Ibigay na lang. Tapos bawag mo na lang. Ay, unang-una po, thank you so much po sa pumunta po. Bali, second na po na charity ng Bayang Bang to. Last year po, ng October 20, charity natin si Baby James na mayroong tumor. Pero ngayon po, si Baby James ay nasa heaven na po. Tas ay, hindi pala, pang third na pala to. Then si mother ko pala. Tas eto na ngayon si Lexi po. Si Lexi po ay kagrupo po natin yan. Siya ay legit siya, active siya sa GC. Kahit may sakit yung baby niya, tumutulong yan, nagbibigay yan sa amin ng tulong para sa ano. Nagpapasalamat kami kasi kahit na ganitong signal number 2 tayo, nandito kayo na mga punta. Lalo na sa mga ibang lupon na ang tagal na may hindi nakita. Salute sa inyo, Lupon Nobs. Tsaka kay Tano. Si Tano po natin yan. Matagal lang talagang nawala. Tapos sa Eastern, lalo na yung mga legit. Huwag kayong mahiya sa amin. Makitapik kayo sa legit kasi ano tayo, isa lang tayo. Maingay kami, makakabanding nyo kami. Then, yun lang. Yung charity po natin, gaya nga po na sinabi ni Press, is talaga, pag po kagulong natin, kung ano yung binibigay natin sa una, doblein po natin. Kung ang gusto ko po sana, kung kaya nyo ng 100 each po, isang tao, kung kaya nyo po, pero kung mas mataas pa, di mas okay po. Yung baby po palang may tutulungan natin, si Baby Asper po ay, ang sakit niya po ay congenital hydrocephalus po. Lumalaki po yung ulo niya. Hindi po pwedeng operahan kasi once na inoperahan po, yung mukha po niya, yung utak niya po, ganito na lang po kaliit. So kaya ganyan po yung itsura niya ngayon. Sana po yung tulong na ibibigay natin sa kanya magdagdag buhay para po sa baby na si Baby Asper na balang araw makakasama din natin yan sa pagra-rides natin. Yun lang po. Ako po si Lupon Apple ng Bayang Bang. Maraming salamat po sa inyo, Tan. Kudos po palagi sa inyo. As yung maniningil si ano, secretary ko na lang po. Secretary ng Bayang Bang. Paano daw kung times 3? Di ba po pwede? Oo, di mas maganda kung times retano.
para So, sa Indonesia. inuulit po namin, ang overall po na nalikom natin, Team Pangasinan po is 6,000 plus po yung sobre na galing sa isa pang kagrupo natin na babae. Ayaw niyang sabihin kasi naka-vlog. Kapal. Basta sarili. Pero nakikita ko dito, 500. Plus po galing sa counselor. Sinusa ka talaga, ma'am. Ano ka ba? Kitang-kita, oh. 500. Ay, dalawa. Nanilaw-nilaw. Ayun, oh. So yun po mga karep. Ibibigay na po namin. May botol pa 500. Ayun po. Alcohol. Spray. Kasan alcohol? Kasi yung alcohol. Wala na, tinakbo yung alcohol mo pero. Nalagnakaw ng alcohol ko. Salamat, ah. Akin na. Shout out. Pa-spray muna dito pala ng alcohol. Shout daw. Wash out pala, wash out. Ay, abinyagan lang may korta. Dapat sumasayaw ka habang Okay ba? nag-spray ka. Sayo. Okay. Okay na. Basa-basa na. Dito na tayo. Dancing Willy eh. Hello po. Hi ma'am. So ito po yung nalikom natin, ibibigay po natin kay Baby Asper. Spray na po namin ng alcohol, then ibilad mo muna po sa araw. Muna pong hawakan kasi iba-ibang taong humak dito na lang sa baba. Paano na lang po kami pa-picture nga dito, Pops. Para may picture. Photographer eh. Da kaya photographer. Okay. Pa. Coba. Tingnan dito. 1, 2, 3. Okay, dito. 1, 2, 3. One more. Thank you. Thank you po. Thank you, baby. Ay, Nina. Pagaling ka. Hi, baby. Ninang. Ayoko. Takot ako. So, Masaktong mag-4 months na siya sa form eh. Ay, oo. Malapit na. Thanks God. 4 na buwan na. 4 na buwan na laban. Sige po, Ma'am Shi. Sige po. Sige po. Salamat. Sige po. Picture tayo lahat.
naiwan na ako. Yo, zap mga karep. So after ng charity, dito kami napunta. Ayun o. Wala. Hindi, nakaroon to. So si Popsor nagpupubad. Grabe no. Bastos, tungkar dito. So yan. Mga motor namin nag-enduro. Punta kami sa mabato, maputik na lugar. Yan si Arix Stream. Sabi, ay no, tatay sila ng tent. Sakit sa paa. Yan po. Nagtatay sila ng tent. Bali tayo ito niya, butter. Palibot po ito tigli ah. Shit. So guys, hanggang na lang, bababa ko na. You spin like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Oh, you are love of the place in my mind. Trying to find a way to get to you. I love of the place in my mind. Like a rumble in my head. You spin like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Oh, you are love of the place in my mind. Trying to find a way to get to you. I love of the place in my mind. Like a rumble in my head. Spin like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Our love of the place in my mind. Trying to find a way to get to you. Love of the place in my mind. Akala ko, chicks, Shuki pala, Shuki! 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 So guys, so tapos na po kami. Lilinis na po kami dito kasi pangit po mag-iwan ng mga basura dito sa area na to. So thank you for watching for
vlog. And see you next time. Shout out, guys! Yeah! Alis na, uwi na. Thank you, team. Thank you. Next charity sa Galang ulit. Bye.